Ayan guys, mag-iihaw po tayo ng ulo ng pink salmon. Ayan po yung pink salmon natin. Lagyan po natin ng asin. Mas konting paminta yan guys. Bago po ang lahat, huwag natin kalilimutan mag-like and share at mag-subscribe po sa aking YouTube channel. Ayan guys, tapos na natin i-mix ang ating asin at paminta sa ating isda. Maglagay naman po tayo ng butter sa ating ihawan. Ayan. Tunaw na po ang butter. Ilagay na po natin ang ating isda na ulam ng pink salmon. Ayan guys, luto na po ang ating ulo ng pink salmon. Lagay na po natin sa serving plate at maglagay na rin po tayo ng dessert. Ayan guys. Ayan, napakasarap. Kain na po tayo. At huwag po natin kalilimutan mag-like and share at mag-subscribe po sa aking YouTube channel. Ayan, bye! Thank you so much mga guys!